Welcome to our part 1 on how to create DIY monogram using two applications on mobile phone. These applications are Kinemaster and Pixellab. Also, these applications can be downloaded on the description below. Here in our part 1, ang gagawin lang natin ay purely animation and After Effects ng mga text na ilalagay natin sa monogram. On our part 2, doon natin i-combine lahat ng ginawa nating After Effects at bubuin yung buong monogram. So, let's start. Open yung Pixellab application. Then, common orientation ng video na ginagawa is naka-landscape. That's why yung first thing na gagawin natin is to change the image size. Then, yung preset is hanapin natin yung YouTube thumbnail. Then, click OK. Then, double-click natin yung new text. Then, dito natin i-input yung text na gusto nating ilagay sa monogram natin. Pwede siyang full name as long as magkakasya siya sa worksheet natin. But in our example, gagawa tayo ng dalawang initial then i-combine natin. After nating makapag-add ng dalawang initial sa ating worksheet, click natin yung A symbol sa baba. Then look for size. To change the size of the initials. So sa example natin, gagawin nating 400 yung dalawang initials. After nating ma-change yung size, change din natin yung font style ng dalawang initials. So, scroll down lang natin, then click yung font. Dito sa application na to, may built-in font style na siya. So, ito yung mga font style niya na nakalagay na. So, pag click ko yung my fonts, dito natin makikita yung mga na-download ko na fonts from thefont.com. Ito rin yung gagamitin kong font style sa example natin. After that, i-arrange natin yung dalawang initial according to your preference. Pag okay na sa inyo yung arrangement ng design ng dalawang initial, click natin yung square shape sa baba, then click transparent. Then click natin tong katabi niyang pentagon shape, then click shapes. Then resize natin yung shape hanggang ma-occupy niya yung buong worksheet. Then change yung color from white to black. Then click to back. Then click natin yung layer button sa taas. Then click natin tong button na to sa baba. Then i-check natin lahat ng layers. Then click yung merge icon. Then click OK. Click again yung layer button to back to the normal view. Then scroll down natin. And i-click natin yung erase color. Then enabled it.
Then after that, save natin yung ginawa nating project. So, click yung save as image. Then yung format dapat naka PNG. Yung quality, make sure na naka ultra siya para hindi siya maging pixelated. Then save natin. Now, open the Kinemaster application. Dito natin lalagyan ng animation yung text na ginawa natin sa Pixellab. Open natin yung moving background na dinownload natin sa YouTube. So, make sure lang na yung ida-download nating moving background sa YouTube is naka high definition para hindi maging pixelated yung output ng video natin. So, makikita natin dito sa video na na-download ko, may mga unnecessary part ng video. Click natin yung scissors na icon, tapos kung sino yung may scissors na icon, yun yung makakat sa video. So as you can see, wala na yung mga unnecessary part ng video na di natin kailangan. Add tayo ng layer, click yung media. Click natin yung Pixellab na folder, then add natin yung text na ginawa natin kanina. Then i-resize natin hanggang ma-occupy yung buong worksheet. I-drag natin yung text. So, dito natin madidetermine kung gaano katagal yung video na gagawin natin. So, in my example, around 45 seconds yung duration ng video na gagawin ko. So, makikita natin na may animation na yung text na ginawa natin. Kung okay na sa inyo yung animation na ginawa nyo, export na natin. So, dito sa resolution, it depends on the device na meron kayo. So, mas high-end na device, makikita nyo dyan yung 4K resolution na pagpipilian. Dito sa baba, makikita nyo yung low to high na option. Habang dinadrag nyo to papuntang high, mas tumataas yung resolution ng video. Then, kung nakapili na kayo ng resolution ng video, click natin yung export. Now, lalagyan natin ng golden particle after effects yung animation text na ginawa natin kanina. So, add tayo ng background. Then, i-drag natin siya hanggang 45 seconds. Yun yung duration ng video natin. Add layer tayo ng animation text na ginawa natin kanina. I-add natin yung golden particles na dinownload natin sa YouTube. Nakasave siya sa project na folder. So, click natin yung project. Then, scroll down natin at hanapin natin yung blending. Then, click natin yung screen. Then, resize natin yung golden particles hanggang sa maging kasize niya yung design natin.
Then, lagyan natin ng animation yung design natin. In animation. Then, it's up to you kung ano yung animation na ilalagay nyo. Pero in our example, yung ilalagay natin is wipe right. Then, sa baba niyan, may duration kung gaano siya kabilis or kabagal lalabas. Kung okay na sa inyo yung timing ng animation, add pa tayo ng isang shining after effects. So, scroll down, then click natin yung blending, click yung screen. So, yung step na gagawin natin dito is paulit-ulit lang. So, blending and screen lang. Hanggang matapos natin yung duration ng video. Para may shining effect siya hanggang matapos yung end ng video. So, bilisan ko na lang. Pag natapos na natin, ganito na yung magiging output ng video. So, same steps lang yung gagawin natin for the remaining text na gagamitin natin sa monogram. Hindi naman kailangang lagyan ng After Effects lahat ng text na gagamitin nyo sa monogram. Pero, it's up to you. So, kung okay na, then export na natin yung project.